Sinuspindi ang klase sa ilang lungsod at munisipalidad sa lalawigan ng Cebu ngayong araw ng Huwebes, Hulyo 17, kasunod ng walang tigil na pag-ulan na nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Alinsunod dito ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa ilalim sa hepe nitong si Colonel Dennis Francis Pastor ay nananatili na 24 hours na nakamonitor upang masubaybayan ang mga lugar na madaling kapitan ng baha at landslide. Hinimok din ang publiko, lalo na ang mga nakatira sa mga mababang lugar at mga bulubundukin na maging mapagmatsyag at bigyang pansin ang kapaligiran upang maiwasan ang sakuna. Dahil sa pinsalang dulot ng panahon, ilang local government units na ang nag-anunsyo ng suspensyon ng kanilang klase kaninang umaga na ang mga sumusunod: Toledo City, Borbon, Sibunga, Mualboal, Daan, Bantayan, Santa Fe, Sambuan, Midilien, Alcoy, Tabugon, Bogos City, Santander, San Remigio, Minglanilla, Malabuyok, Sugod, Tuburan, Badyan, at kabilang na ang Mandaue at Cebu City. Samantala sa karagatan naman, inahayag ng Coast Guard District Central Visayas ang pansamantalang pagsuspende ng mga biyahe sa ilang bahagi sa Bohol at Northern Cebu. Sa kanlurang Bohol, ipinagbabawal ang paglalakbay ng mga sasakyang pagdagat na mayroong 15 gross tonnage pababa, habang sa Northern Cebu kasama sa order ang lahat ng sasakyang pagdagat na may 35 gross tonnage pababa. Ayon sa Coast Guard District Central Visayas, ang panukala ay pinatupad bilang tugon sa alerto mula sa Pag-asa at bahagi ng kanilang pagsisikap na protektahan ang mga buhay ng mga pasahero at tripulante sa mga sasakyan. Nagbabala rin sila na ang mga shipping operator na lalabag sa suspension order ay papatawan ng parusa. Patuloy ang pagsubaybay sa lagay ng panahon sa dagat at hinimok ang publiko na manatiling alerto, manatili sa ligtas na lugar at makipagtulungan sa mga otoridad. There will be sending advisory instructions sa local DRMO to appraise us of situation report every 2 hours, especially this kind of season, kaning abagat. 24 hours monitoring yung opisina, they're updating me to do, and also updating the governor on what is happening on the ground, especially itong suspension of classes. So the local DRMOs are taking charge of that. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!